Hello guys! Welcome back to another video. For today's video will be about a guitar. Disclaimer po, hindi po ako isang professional guitarist. Hindi rin po ako nagko-concert. I-share ko lang kung ano yung mga basic na alam kong makakatulong kung nag-uumpisa ka pa lang mag-aral ng gitara. By the way, gagamitin ko ngayon yung first kong gitara. Binigay ito sa akin ng tatay ko nung 18th birthday ko. So, as you can see, luma na siya. At ang brand ay hindi naman din masyadong mamahaling brand. So, I suggest, kung nag-uumpisa ka pa lang naman mag-aral, hindi mo kailangan ng mga branded agad. Kasi, once na mag-stop ka, na-realize mo na hindi mo naman talaga passion ang pag-gitara, at napagastos ka na, so paano? I suggest, okay lang naman yung mga mumurahing gitara. Kung nag-uumpisa ka pa lang, may time ka pang mag-isip-isip bago ka bumili ng mamahaling gitara, di ba? Kung passion mo naman talaga siya at napaka-fast learner mo, di maganda kung makakabili ka ng mamahaling gitara. Pero kung nag-aaral ka pa lang, pwede na yung mga ganito, diba? Laban na yan. Anyway, meron lang tong 18 frets. At ang share ko lang naman sa inyo is yung mga basic nga. Sabi ko kanina, diba? So, without further ado, let's get started. So first, meron tayong tinatawag na chords. Yung pinaka-common term sa gitara. Yun yung mga A, B, C, D, E, F, G. Pagdating mo ng G, back to A yun. Merong mga chords like F and B minor na hindi mo agad makukuha. Kaya okay lang kung skip mo siya. Yung nag-aaral pa lang mag-gitara, sobrang desperada kasi ako mag-aaral ng gitara. Kaya dumating ako sa point na yung mga ganito ko, umitim siya sa sobrang kalyo. Kaya expect mo na magkakakalyo ka. Kasi ganun talaga yun. And it takes time. Palibasa, nakuha agad ng isa in one day. Hindi siya na, di ba? Kung makuha niya ng one day, ganun ka rin, di ba? So, huwag mong ikumpara yung sarili mo sa iba. Kung sila magagaling na sila mag-finger style, at ikaw isang pagano ka pa lang, di ba? So, huwag mo ikumpara yung sarili mo, just yun. Ang dami kong daldal. Anyway, i-share ko lang sa inyo yung mga basic chords. So, may tinatawag tayo mga family chords. Mga key of G, key of B, key of C, key of E. Yun. Yung key of F, masyado na siyang maraming mga ipit-ipit, yung mga ganyan-ganyan. Yan. Yung una kong inaral din na kanta, gaya ng iba, is yung hawak kamay ni yung Constantino. Kasi, 4 na chords lang siya. G, E minor, C, and then D. Tapos yung pre-chorus niya is E and C. Tama ba? Wait lang. Tumulong ka lang sa langit, baka sakali may masumunod. Tama. E minor and C lang siya. And then pagbalik na chorus, G ulit siya. Hawak kamay, di kita. Yung E minor talaga is ganyan siya. But then, itong tawag dito is, hindi ko alam. Basta parang, E minor din siya, pero ano ba? Nilagyan ko na siya na ganyan to make it sounds better. And then, C and D. Yun yung family chords ng G. And then, ayun nga, balik na tayo sa mga chords. Yung pinaka-basic is G. Dito siya sa 2nd fret. Ito yan yung fret. 1, 2, 3, 4, 5. 2nd fret, 5th string. 3rd fret, 6th string. And then, 3rd fret, 2nd string, and 3rd fret, 1st string.
it should be sounds like this. E minor. Ayan lang siya, napaka-basic. Dalawa lang yan, ganyan. Kung hindi pa siya kayang ganyan, pwede naman ganyan na. And then C. This. First fret, second string. Fourth string, second fret. Fifth string, third fret. And then D. So, ayun, I suggest, kung nag-umpisa ka pa lang, pwede mo gayahin yung mga ganong chords and tugtugin mo rin yung hawak kamay. Actually, hindi lang hawak kamay, yun ang tutugtog ng key na yun, ng chords na yun. Tama, ng key na yun. Meron kasi siyang mga kaparehong kanta na same chords, but different songs. Magkapareho sila ng melody. Magkapareho sila ng sounds, ng chords, and ng beat. Hindi ko na alam kung ano mga sasabi ko dito. But I hope may natututunan kayo. So, yun yung mga basic chords. Maliban dun sa G, E minor, C, and D. Isa sa basic chords is A. Ganyan siya. Ito ibang key na to siya. Hindi na siya kasama sa G. 1, 2, 3 lang siya. Ng same fret. It's second fret. Fourth, third, and second. Then yung A. Yung B is ganito. Medyo mahirap siya. Second fret mo is flat. And then, yung A mo kanina, i-move mo lang siya sa fourth fret. And then, ganyan mo siya. Yung iba, kaya nilang gawin ito. Yan, ganyan. Kaya lang ako hindi ko kaya yun eh. Parang ang hina kasi nagdaliri ko. So, hindi ko siya maipit. Kaya, ganun pa rin ako. Pero minsan, ginagawa ko to. Instead na tatlo siya, tatanggal ko to, and then ganun. Ganun. So, B yan siya. It sounds the same, pero mas better kung tatlo. So, pag dalawa, parang tas. Yan. And then C, yun na yung kanina. And then D, yun siya. First string, second fret. Third string, second fret. And second string, third fret. D. A, B, C, D, E. Kung ito yung E minor, ito naman ang E. Ito yung E minor, dagdagan mo lang siya ng isa pa. Third string, first fret. Kung ito yung E minor, itong dalawa lang na to, na magkadikit, yung 4 tsaka 5th, sa second fret, idagdag mo lang yung third string sa first fret. Pasensya na guys ha, malikabo kasi ang hirap niya linisin eh. Kasi yung gitara na to, dito lang to nakatambay sa kwarto. Ginagamit ko lang to kapag gusto ko na magtugtog-tugtog. Yung F naman, yung isa sa pinakamahirap. I-flat mo to dito sa first fret. Ito naman ay third string, second fret. At kung ito yung E minor, i-ganyan mo lang siya. I-forward mo lang siya sa third fret. Oh, kita mo. Kahit ako hindi masyadong may mga flat pa rin. Kasi matigas tong gitara na to eh. Medyo mahirap siya gamitin. Kaya, grabe dinulot yung kawil sa daliri ko. Anyway, yung isang F na ginagawa ko is this one. Instead na i-flat ko siya dito, I put my index finger in second string, first fret. And then likewise, itong tatlo, nasa same position. Ina-adjust ko lang ito na ganyan para hindi ako mahirapan. And then, my thumb finger, pinapang-control ko siya dito sa 6 string para hindi siya magdaganyan ako
hindi siya madadamay. Diba? It sounds better. G, yung tinuro ko kanina, is this one. Yung isang G is ganito lang. Yung G ko kasi ganyan siya. Hindi ko alam kung G yung tawag dito ng iba, pero ganito ako mag-G. Mas marami siyang dinidiinan. Second fret, 5th string. Yan yung index finger ko. 3rd fret, 6th string. 3rd fret, 2nd string. And 3rd fret, 1st string. Or pwede rin na, ito tanggalin mo na. Ito ibaba mo na lang. Diba? It's very simple. So, that's it. Those are the chords. I hope may natutunan kayo. Also, isa rin nga pala sa mga sinacrifice ko sa pag-aral ko ng gitara are my nails. So, nung high school ako, mahaba talaga yung daliri ko. Yung mga nails ko. Kung gusto mo mag-aral mag-gitara, kailangan mo siyang putulan ng bongga. So, tingnan nyo. Ganyan na lang siya liliit. Kailangan kong i-stunge ng ganon. Yung pinakaganito niya talaga. Tingnan nyo. Yan yung kailangan mong ipangdiin. Sacrifice and tiyaga. Kasi masakit talaga siya. Kailangan mo siyang idiin ng bongga. Kasi kung hindi, it won't make a good sound. Hindi pwedeng iganyan mo lang siya. Yung may ipit yung iba. Ganyan. But, pag tinayo mo siya ng ganyan, see. So, ayun lang sa ngayon. If you want another tutorial video about guitar. Ang dami mong sad-sad, no? So, anyway, I hope you enjoy and don't forget to subscribe on my channel. Bye!